Pero dire, litra po litra itong basahon, Brad Eagle, oh. Every Sunday, let each of you to put aside what you able to spare. So, litra po litra dire nga, ining Sunday sa 1 Corinthians 16 verse 2. Unya, sa kaligunan ining kuan, basa ng buhat, by the resolution. Sunday, kaliring na sa adlaw Domingo na, sa uban first day of the week. Pero ang litra na ay asa mabasan kining Domingo ang wangit bala ang adlaw. Chapter on the first day of the week yapon ribat. Sa kuha. Mga dia, unang adlaw yapon. Oh, sige. Kung sa naunang adlaw sa simana, sa nagkatigom kami aron sa pagpikas-pikas sa tinapay, si Pablo nga may tuyo sa pagikan sa pagkasunod nga adlaw. Tana, asa man nabanaw si Kristo nga adlaw? Si Kristo sa man adlaw na banaw. Namatay sa Birnes. Umangay si Kristo na banaw Birnes ang pulis. Yung mga source long to na. So wala na ang adlaw ng ipapawlay kaysa kinat sila. As sa English Media Translation, I was worshiping the day of rest, the Lord's Day, Sunday. Mahulay na, Sabbath. Isod kabagyo ng pangutana, what verse in the Bible from Genesis down to Revelation? Nga ang Diyos na nanong the Lord's Day, Saturday. What? Sa uptown area sa Padong Sibulutos, sa Badong Yapon. Gusto may counter-explain na Bartigo. Ang Sabado, dili iya sa Diyos. Ang ibanhawan sa Ginoo sa Sabado o Domingo? Anong Domingo ang ibanhawan sa Ginoo? Sa puno, sa pagsugot sa adlaw pagkapahulay. Pero ka-adlaw man. Goodness. Ugmas, pataw, unang adlaw. Panaman. Domingo. So, ang ibanhawan ni Kristo, kung tibala ang adlaw. Bakit pa ni St. Ambrose, Doctor na Church, may nagpunyag isa na Muslim. St. Ambrose, ang tao na Katoliko nga sa mundo, nihulong sa Katoliko. Katong bayan na Katoliko, Nalito na yung gamay nagbayad sa Lapu-Lapu. abot sa abot. Ang sabana ang kasimba pag Domingo. Andrit siya baga istorya, waka kasimba. Muna eh. So, Unya. sa langutan ito, no? Kay Kumbalo ko may misa. Waka ka sa? Wa may misa. Musimba na kayo. Intensyon mo may misa. Waka ka sa kung may misa. Yung mga intensyon ba, kung lang nang ubang pagano 6 million. Ilang mo tayo ba nagwali siya? Ha? Pwede sir, kung malay ko bisa liapin ko nga, bro. Pare na. Nang kayo intensyon. Para ito 6 million ako example ba nga na may baptism by desire. Naingawa sila, gusto sila magkatoliko ba? O, talita ka. Luwas, yun ang kana. Even mga itis maluwas. Hindi kayo sa tapapa niyo pwede pwede kayo. Kami, gigilong itis maluwas kami. Ang ipalawas ako tayo sa o Francis. Maluwas kung Diyos ba. So, basta. Niyon siya na ako na City Palabra sa Museo kay Tanong Ibulingo nga perting swift to ay kalawasan ng malay rin yun. Batikan naman ito sa iyo, pero batikan to, yan na kayo na mga diling Katoliko na may wala nga si Pope Francis ni Speaker o ang Sibahan Katoliko sa 846 sa CCC nga di qualify na kato na ibaw sa maturang Protestante. Why kalawasan? 2 Thessalonica Kapitulo 2 10 to 12. Wala mga 12 century na 12 basta nga wala nga punto brad na dipindis manaw kay karon nagharang kay Romano Katoliko na pagtulunan. Wala nga kita
magtuon ta sa gamay lang nga doktrina, mapaambit na to kay muli usa sa mga punto nga nahimo sa Dios kay makabantay ka dahil magwanin do nga mingon dahil nga sa malaan yun. Imo siya psycho-spiritual training sa Isa pa rin, Brad? si Reverend Father Monico Katubi. Oh, nya. Taga Empleo kaliwat na siya taga Wilkie Bunis. taga Limpang Gregory. Kaliwat si Kuya Retag. Ah. Unsa pangutana no? Wa ko mo tanan nag-confirm ko ba sa Oh. na Ang kinigong istorya ba? si San Pablo malingon ko sa Episo 4:5 biwa kung nangrip si Manalo. Personal mo na. Si Bronson kung gamit na. So manang way personal na isyo ko isyo. Tinuod na. Hindi kita kata sa malakaw pa na. Wala tayo ebidensya. Kung mo bitaw na soko, umuban, hindi mayo na si Bronson na imo nang patian magawa ang gay ko. Nya, muna punto ba nga? Nahay mga trader ba si Pope Francis yung kumilika nga. Kanay yung iyan na siya wa. Wala, masuko na. Personal ata. Pero hindi pa, hindi itong tanugod nilang mga binuhatan na personal attack na. Isip po yung bibigyan na kining Iglesia ni Cristo, si Cristo ni Tino, sumala sa Biblia. Pero bahala, Cristo. Kaya mo, ituduan mo ito mga San Pablo. Kung dili kong madawat ay pagtulunan na, inyo na ng tulubagon. Buhat 18 say. So na, ilan na, ang bukson ko na ito nga, namin din itulan. Wala yung din, 100% itulan din. Dili ko na, ito na kasapot. Ay lang biyo nila sa pagtulong ng lahi na sa Katoliko Romano, wala maglangis sila siya. Wala nga, ang grupo niya, ang atin ito nga apologetics, inubanan niya sa mga sakramento, pa kay ang ubang loob na i-promote mo pa yung si Birhen Maria na muni atong dalampanan. Ito nakita po sa pangalan, ito siya aramin niya sa lipa sa apparition, mediatrix. Ano mediatrix yun? Dili pa man ang dugma. Upat na dugma, sumasa, dugma sa dugma ito, mahugan nila ay larawan ni Birhen Maria. Dito ka milagro. Sa mga milagro ang sidugay ka na mo deklara rason sa milagro. Kaya si Malaw, okay, deklara mo yung milagro na. But kaya kitokos ba? Tingnan mo, diba? Great po na tiyo God, tukos Mother of God. Karka. Lagi, Mother of God. 212 sa Remita sa Dugma, Mediatrix. Hindi mo sa tigpagawala kay tao, pure tao mas rin na rin. Pure tao ba? Yes, Cristo, Diyos ang tao ko. Oh. So, ang simbahan, ang San Papa rin magkahimo na kay o may ability. Assumption into heaven. So, bantu mo ni Birhen Maria, na mangita pataglain yun para maligto ang bagto, talagpong ka ito kayo na. Yan ang kinahanglan. Anay Rosary, Devotion. Ang Rosary, matod pa ni John 23 sa Catholic Faith Manual of Religion na Devotion na nagkakuan, brother. So, bunga sa Rosary, himot ang buutan ng mataron. Ora na sa si Kalawat, si Sikat Pangawat, mo man na. Buto sa masibig pa pagkasala pa. Huwag na si Kalawat sa pagkasala. May ko ba politiko na, dili? So, muna nga i-discourage sa karang nga illegal na kuwan. Wala yung pumunta na, brad? Milvin Otidar. Oh, sige, assistant. Oh, hindi ka pangutan natin ito. Oh, sige. Hatag Biblia ko sa masa sa. Kasi tayo nga hindi tayo makadaghan kita din. Hindi yung nagkakaroon tayo Ano yung tanong, sister? hindi ka paminaw ni mga graduating at one. Okay, sige. Sa evangelization na karon nag-move na evangelization. Dahil sila mag-isay. Shopping girl. Ha? Ano mga kapilya rin sa Birin sa barangay?
Oh. Ano ya? Brad. Oh. Mag-receive ang mga Catholics, no? Mag-receive. So, malimla ang mga Katoliko. Pero, kung imo pangasan o ang sister, hindi man sila mag-ito sa Muslimang kapita. Ay ilang-ilang ang katulikurangan na naman. Ito yung mga community, like Focus for Christ. Na puyo-puyo, wala naman po yung invite. So, it's up to them kung hindi ba sila kita mahubos na as long as nilihok ka. So, nilihok ang mga Katoliko. Inabot ka lang sa charismatic. Nasa Katoliko, ipakita nila na we are sincere to our God. Kung sincere ka sa Diyos, hindi naman nila. Mahatanan mo kanila o kanyang panakinan ka. Ano sila o, kung ang Kristo sa o. Gamit, pugunay mo. Hindi makasabot. Hindi mo payagyanan, hindi makasabot. Ano, makapo, ano ko yung balay na ngayon? Ito ba? Kailangan doon niya, manugay, manarang. Aling-kore, suwanin, sibuhin, dirigi ka ng guwang, isa niya. Di ba? Reverend Jers. Ya, 1 Samuel 12:20. Bisa makasala kayo kung biya sino. Alagari ko na ito. Kung biya ka ba, ikaw, pabiya mo ito. At kasama, may kusalan ka. I-exercise mo ka nun ay. Niyahatos ka matay. Muna yung ni St. Philip Neri. Think of yourself that every day is your last. Inulibig yung kanunay, matagadaw. Muna yung mong katapusan. Ano man, kaya yung matay. Pagkat motor, bakura, niya, ibang ka sa niya, sige palaga, kainom. Kung masak ulo niya sa ikagubik yun. Magaan nga nilabang niya, private. Tidak sulitan ang doon. Niya, okay, mamamatay ko dito. Niya, bunal yung ulo. Ito ba? Wala nga, may parang gawin na sa'yo sa mga bukid. Yan mga talagman o pagkatibaw. Tayo man. Kumik to. Kumik mo siya na. Pero karoon na-clear na. Ano siya? Pero mo man. Yes, pintiribig di city di siribig nga. Gubal di sigiraso. Wala pa. Sabi parang gawin niya. Ha? Niya sa wapo ko, Brad. Ha? Third Third secret of Fatima. So, kung yung genuine miracle ng Fatima, muna itinawag yung milagro. Oo. Ano man ang mga kabig mo? Wala nga, karang milagro, balita dali po, ang karaan law, kada oras milagro, mana pagkusagal sa panubino, hindi mo lawas, pero that is miracle. Muna itinawag yung milagro. Nya, amoy pagkatala, bilangin, sinanay ka, sulti si Ibra, Marwil.